Kung madalas kayong mapadaan sa Pitwason sa Cubao ay siguradong nakita nyo na ang malapalasyong gusali ng Chocolate Lover Incorporated, isang sikat na tindahan ng mga baking supplies sa Quezon City. Noong nakaraang linggo ay kinumpirma ng may-ari nito na magsasara na ang tindahan pagkatapos ng Pasko ngayong taon. At kung isa kayo sa suki nito at gustong malaman kung ano ang nangyari, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento ng Chocolate Lover Incorporated at ang nakatakda nitong pagsasara matapos ang halos 4 na dekada. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Chocolate Lover Incorporated sa founder nito na si Annie Carmona Lim, na kilala rin bilang si Chef Annie at Chocolate Queen. Graduate si Chef Annie ng Fine Arts, major in advertising, kaya likas na sa kanya ang husay sa pagdidisenyo. Nakapagtrabaho siya bilang layout artist at textile designer. Pero bata pa lang si Chef Annie ay mahilig na talaga siya sa pagninegosyo, kaya naisipan niya na magtayo ng sarili niyang dress shop. Kaso hindi ito kumita. Di nagtagal ay nahilig siya sa baking, kaya nag-aral siya sa iba't ibang mga culinary schools. Nagsimula siya ng commercial baking at noong mid-1980s ay itinayo nila ang Robbie Ann Bake Shop and Food Mart. Noong 1988 ay nagkaroon si Chef Annie ng cancer, pero di siya pinanghinaan ng loob at patuloy pa rin na pinatakbo ang kanilang negosyo. Nang gumaling sa cancer ay naisip niya na marami siyang kalaban sa bake shop, kaya parang mas magandang mag-focus sa baking supplies na halos wala o kakaunti lang ang kakumpetensya. Kaya noong 1989 sinimula ni Chef Annie ang Chocolate Lover Baking and Confectionery Supplies sa isang maliit na apartment sa Cubao. Nagsimula siyang magbenta ng mga baking supplies na ipinapadala ng mga kapatid niya galing sa Amerika. Isa ang Chocolate Lover sa naging pioneer ng baking supply business. Nung nagsimula to ay halos walang tindahan nun na nagbebenta ng mga supplies para sa mga home bakers at maliliit na negosyante. Para maipromote ang tindahan ay nagpa-advertise si Chef Annie sa dyaryo ng Manila Bulletin. Hindi niya inaasahan na papatok ang naisip niyang negosyo. Nagulat siya na parami ng parami ang mga customer nila hanggang sa pinipilahan na sila sa labas ng maliit nilang apartment. Kaya naisip ni Chef Annie na magpatayo hindi lang ng isang mas malaking tindahan kundi ng isang palasyo. Dahil sa mala fairy tale na paglago ng Chocolate Lover ay nagpatayo si Chef Annie ng palasyo. Ipinatayo niya ang tinaguriang Chocolate Castle sa kanto ng Pitwason at C. Benitez sa Cubao, Quezon City. Ang pinagtayuan ng malapalasyong gusali ay ang parte ng lupa na namana ni Chef Annie mula sa kanyang mga magulang. Pero malaking pera ang kailangan niya para sa itatayong gusali. Buti na lang, isa sa mga naging customer ng Chocolate Lover ay ang manager ng Land Bank na nagulat sa haba ng pila sa labas ng apartment nila Chef Annie. Ito ang nagsuggest sa kanya na pwede siyang mangutang sa Land Bank. Pero para raw makautang siya ay kailangan na maging korporasyon ang kanyang negosyo. Kaya noong 1994, nagsimula ang Chocolate Lover Incorporated. Malaking sugal ang ginawa ni Chef Annie dahil sa laki ng inutang niya at wala namang kasiguraduhan na magpapatuloy ang tagumpay ng kanyang baking supply business. Pero hindi siya natakot dahil malakas ang pakiramdam niya na magtatagumpay at magtatagal pa ang kanyang negosyo, lalo na at halos wala naman siyang kalaban nun. At nang natapos na nga ang Chocolate Castle ay naging isa tong sikat na landmark sa Pitwason sa Cubao. Ito ang palasyo na naging inspirasyon ng mga mahihilig mag-bake at mga negosyanteng customer ng Chocolate Lover. Maraming araw ang namamangha pag nakita to dahil sa disenyo nito na parang yung mga palasyo na nakikita natin sa mga storybook. At kung papasok naman daw kayo sa loob ay bubungad agad sa inyo yung nakaka-relax na amoy ng tsokolate. Yung iba naman ay nakikita raw nila yung Chocolate Castle kapag nakasakay sila ng MRT. Sa totoo lang ay ngayon ko lang din nalaman na may ganito palang gusali sa Cubao, gayong sobrang lapit lang nito sa pinagtatrabahuan ko dati.
Kayo ba mga kasangkay? Pamilyar ba kayo sa Chocolate Castle sa Pitwason? Sa mga madalas na pumupunta rito, ano yung mamimiss nyo kung sakaling mawala na to? Paki-share naman sa comment section sa baba. Malaking tulong ang pagiging creative ni Chef Annie sa naging tagumpay ng Chocolate Lover. Lagi siyang nag-iisip ng mga bago at kakaibang ideya gaya na nga lang ng ipinatayo niyang Chocolate Castle. Maliban sa mga murang baking supplies ay dinayo rin ang Chocolate Lover dahil sa mga tsokolate at iba pang mga confectionery supplies. Noong kasagsagan ng tagumpay ng tindahan ay nakakabenta raw sila ng 1 toneladang tsokolate kada araw. Kaya naman tinagurian si Chef Annie na The Chocolate Queen. Dahil sa tagumpay ng Chocolate Lover ay nakapagbukas pa sila ng isang branch nito. Hindi rin tumigil si Chef Annie sa pag-aaral ng baking at paggawa ng mga tsokolate. Kumuha siya ng masterclass sa Wilton Cake Decorating School sa Woodridge, Illinois. Nag-aral siya kung paano gumawa ng mga European pastries at mga chocolate sa Culinary Institute of America sa California. Natuto rin siya ng iba pang mga skills sa paggawa ng mga chocolate at iba pang mga confectionery sa Solingen, Germany. Para maibahagi ang mga natutunan niya ay binuksan ni Chef Annie ang Castle of Baking and Confectionery Arts noong 1995. Isa tong culinary school na itinayo sa loob ng Chocolate Castle. Napansin ni Chef Annie na isa sa mga problema ng mga nagbe-bake at nagbebenta ng mga tsokolate ay ang packaging o yung pinaglalagyan nila ng mga produkto. Kaya nagtayo rin siya ng packaging business na tinawag nilang Vaccination. Maliban sa pagtuturo ng baking ay nakapag-publish din si Chef Annie ng mga cookbooks at nakapag-produce ng mga home videos na itinatampok ang kanyang step-by-step cooking demonstrations. Naging TV host din siya ng isang cooking show at magazine show na ipinalabas noon sa RPN 9. Sa mga kasangkay natin dyan na mahilig mag-bake at naging suki na ng Chocolate Lover o kaya naman ay naging estudyante ni Chef Annie, paki-share naman yung mga hindi nyo makakalimutang experience sa comment section sa baba. Sa kasamaang palad ay magtatapos na ang mala fairy tale na kwento ng Chocolate Lover sa nakatakda nitong pagsasara makalipas ang halos 4 na dekada. Pero ano nga ba ang nangyari? Sa loob ng 36 na taon ay naging takbuhan ng mga mahihilig mag-bake at magnegosyo na naghahanap ng mga murang baking supplies at tsokolate ang Chocolate Lover sa Cubao. At kung isa ka sa naging suki nito ay siguradong nalungkot ka rin nung nabalitaan mo na magsasara na to. Kinumpirma ni Chef Annie ang malungkot na balita sa isang post sa official Facebook page ng Chocolate Lover noong November 18, 2025. Ayon sa kanya ay nakatakda na ngang magsara ang Chocolate Lover sa paparating na December 27, 2025 matapos lang ang Pasko. Ipinaliwanag niya na ang dahilan ng pagsasara ng tindahan ay ayaw nang manahin ng mga anak niya ang negosyo dahil maayos naman na raw sila sa ibang bansa. Matanda na rin daw siya kaya hirap na siyang magbiyahe-biyahe at balak niya na mag-alaga na lang ng mga apo. Ibinahagi rin ni Chef Annie na ibinebenta na nila ang Chocolate Castle kaso wala pa silang buyer kaya balak nilang paupahan na lang muna to habang nag-aantay. Sa huli ay pinasalamatan ni Chef Annie ang mga supplier, mga dating estudyante at mga customers nila. Inamin niya na 3 taon niyang iniyakan at talagang mahirap para sa kanya ang desisyon na to dahil baby niya ang Chocolate Lover. Pero mahirap man ay kailangan niya na talagang magpaalam. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Annie Carmona Lim, may-ari ng Chocolate Lover Incorporated dito sa Cubao. Gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na magsasarado na po kami sa December 27 po yung last day namin. Gusto ko lang ipaalam na ang dahilan po kasi ayaw na rin po kasing manahin ng mga anak ko. Okay na po kami sa ibang bansa. Ako naman po mag-aalaga na lang ng apo kasi matanda na rin ho ako. Hirap na ako magbiyahe-biyahe. Kaya ngayon itong alam nyo naman na binibenta ko tong castle pero wala pa rin naman home buyer. Kaya balak sana namin habang walang buyer paupahan. Pero syempre mag-check pa rin ho kayo sa
Facebook kung ano na yung mga development, kung gusto nyo rin makichismis pa sa amin. Again, marami pong salamat. 3 taon ko na ho, iniiyakan to. Kasi hindi ko kaya talaga. Baby ko kasi to eh. Pero kailangan ko na nang magsabi ng goodbye. Marami pong salamat. Sa comment section ng post ay bumuhos ang lungkot, panghihinayang at pasasalamat sa chocolate lover. Ang iba ay nagbahagi ng mga karanasan nila at kung paano naging malaking bahagi ang chocolate lover at si Chef Annie sa kanilang baking journey. May mga nalungkot din para sa mga matatagal na ang empleyado ng tindahan na mawawala ng trabaho. Ang iba naman ay nagbiro na sa kanila na lang daw to ipamana kung ayaw ng mga anak ni Chef Annie. May nabasa pa nga ako sa Reddit na bakit di raw maglagay si Chef Annie ng golden ticket sa tsokolate at kung sino raw ang makakakuha ay siya ang magmamana nito, na parang yung ginawa lang ni Willy Wonka sa Charlie and the Chocolate Factory. Marami na rin daw ang kumonta kay Chef Annie na mga tao at mga kumpanya na interesadong ituloy at i-manage ang chocolate lover. Kaso, desidido na talaga siyang isara to. Nakakalungkot lang na sa loob ng 2 linggo ay magpapaalam na ang chocolate lover, na sa loob ng mahigit 4 na dekada ay naging inspirasyon ng maraming Pinoy na mahilig mag-bake. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng chocolate lover at chocolate castle? Pakishare naman ng mga kwentong chocolate lover ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.